Ang topic natin ngayon ay tungkol sa apat na bayani nagbuhis sa kanilang buhay para sa bayan. Ito ang kwento sa buhay ni Gener Tinangag, ni Domingo Deluana, ni Nestor Acero at ni Lolinato Loong. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Noong May 23, 2017, maglima ng taon ang anibersaryo ngayong buwan sa Mayo, 5 buwan na bakbakan sa pagitan ng Philippine Government Security Forces laban sa mga militanteng kasapi sa ISIS, Mauti at Abu Sayyaf at ilang mga jihadist group. Ang Battle of Marawi ay nag-umpisa nung ang government troop ay gumawa ng operasyon para hulihin ang Abu Sayyaf commander na si Isnilon Hapilon. At dito nag-umpisa ang matinding bakbakan. Si Gener Tinangag ay Assistant Automatic Rifleman ng Special Operation Platoon ng Philippine Marine Battalion Landing Team or MBLT-5. Ang kanyang unit ay isa sa mga naunang nagresponde sa Marawi crisis noong June 9, 2017. Ang MBLT-5 ay nag-reinforce sa ibang mga marine units doon sa bunganga ng Mapandi Bridge in Lilod, Madaya, Marawi. Si Tinangag kasama ang 3 pang kasamahan ng mga Marines ay tinahasang mag-retrieve o magkuha sa mga sugatan at nasawi ng mga kasamahang Marines. Noong ang kanyang 2 kasamahan ay nagpahinga muna, nagdesisyon si Gener Tinangag na lulusubin niyang mag-isa para ma-rescue niya ang 4 na mga sugatang Marines. At nung nasa proseso na siya para kukunin ang mga katawan ng mga nasawi at mga sugatan ng mga Marines, kasama ang isang Marine Lieutenant, ay natamaan siya ng sniper bullet mula sa mga teroristang Mauti at Abu Sayyaf at sugatan pa siya dahil sa grenade fragments. Pero sa kabila ng mga sugat na kanyang tinamo, ay nakayanan pa niyang bumalik sa outpost, dala ang katawan ng lieutenant at ilang mga kasamahang sugatan. Pero dahil sa matinding sugat na natamo ay namatay din siya sa kalaunan. Ang kanyang labi kasama ang 12 na mga kasamahang Marines na nasawi ay ibinalik sa Manila noong June 11, 2017. Ang portion of Tinangag Medal of Valor as reflected in the Armed Forces of the Philippines General Order No. 813 dated May 31, 2021 noted, through his outstanding bravery and unflinching determination in the face of great adversity during the 5 hours intense and deadly battles against ISIS-inspired local terrorist group Mauti and Abu Sayyaf, Private First Class Tinangag selflessly and single-handedly saved the lives of 4 Marines and extricated 1 killed in action in exchange of his own life. His selfless sacrifice raised the morale of the troops to valiantly advance in the ferocious battle and subsequently liberated Marawi City from the terrorists. By singular display of heroism, Private First Class Gener Tinangag distinguished himself in combat, keeping with the tradition of Filipino soldiery. Si Domingo Deluana ay membro ng Philippine Marine Corps, a recipient sa Philippine Highest Military Award for Courage, the Medal of Valor. Si Sergeant Deluana ay nag-serve sa 9th Marine Battalion noong taong 2000. Noong taong 2000, ang Philippine campaign laban sa MILF front sa ginawang military operations sa Matanog, Maguindanao, si Sergeant Deluana at si Marine Officer Lolinato Loong ay parehong sugatan habang nakipagpalitan ng putok sa mga kalaban para i-cover ang medical evacuation sa mga sugatan ng kasamahan ng mga Marines. Kahit sugatan ay patuloy ang kanilang pakipagbarilan at pakipagbakbakan para lang ma-provide ng cover. Hanggang isang RPG ang tumama sa dalawa, si Deluana at Loong ay parehong namatay at dahil sa kanilang ginawang kabayanihan, sila ay nabigyan ng Medal of Valor citation for act of heroism. For the act of courage and gallantry beyond the call of duty as member of the 52nd Marine Company 4th Reconnaissance Battalion and 9th Marine Battalion Philippine Marine Corps Philippine Navy during the assault of heavy fortified enemy bunkers at the vicinity of Poblacion Matanog, Maguindanao on April 30, 2000. This military personnel fearlessly maneuvered toward the objective while observing keenly the surrounding for the safety of the whole team when the troops were engaged in fierce firefight, which started at dawn. Unmindful of their safety, these men applied their combat skill and immediately occupied a vantage position of exchange fire with the enemy inflicting numerous casualties.
They maneuvered and transferred from one position to another while applying the fire and maneuver tactics to the extreme. At the time when the overwhelming enemy reinforcements arrived and maneuvered, they showed their great and steady composure by maneuvering to cover position and firing the enemies. When the wounded government troops were being extricated, these brave men provided the much needed firepower to halt the enemy's advances, while greatly eased the pressure in their comrades. Unmindful of their personal safety, these gallant men chose to hold their grounds when the command to withdraw was given to protect their comrades. They provided once again the deadly cover fires to the withdrawing troops, inflicting numerous casualties to the advancing enemy. While providing fires, these courageous men were hit and mindful of their wounds, maneuvered once more to another covered position and fired at the enemy until they were caught by RPG blasts while they lifted their lifeless body momentarily from the ground. Their gallantry and act of heroism had greatly in preventing the possibility of total annihilation from the superior enemy forces. During this encounter, the enemy sustained more casualties than the government troops. However, their courage and valor were not measured by the number of enemies killed and wounded, but rather by the number of their fellow soldiers saved. By this display of heroism and selflessness, giving up their lives so that others may live and gain respect and admiration to the whole of the Armed Forces of the Philippines, First Lieutenant Loong and Sergeant De Luna have incomparably distinguished themselves in combat, which is in accordance with the finest tradition of Filipino soldiery. At si Private First Class Nestor Acero, Philippine Marine, isa rin sa recipient of Medal of Valor sa kanyang kabayanihan nung nakipagbarilan at nakipagbakbakan siya laban sa mga Moro rebel doon sa Hulo-Sulo noong November 26 and 27, 1972. Ang 8th Marine Company ay nilusob ng mahigit sa 500 na mga Moro rebels at matinding bakbakan ang nangyari at dito si Acero nagko-cover para makaalis ang kanyang mga kasamahang Marine. Nasawi si Acero pero nailigtas niya ang kanyang mga kasamahan at dahil sa kanilang ginawang kabayanihan, 4 sa 8 na mga unit na bagong Shaldag MKV na gawa sa Israel, isa itong missile-fast patrol boat na gawa ng Israel, ay ipinangalan sa kanila. Noong nakaraang taong 2022, na i-deliver sa Pilipinas galing sa Israel ang 2 bagong Shaldag MKV missiles-fast patrol boat at ito'y nakomisyon sa Philippine Navy noong November 28, 2022 at ito'y pinapangalan ng BRP Nestor Acero, ang lead ship, at ang isa naman ay pinapangalan ng BRP Lolinato Loong. Noong nakaraang linggo, April 2, dumating sa bansa mula sa Israel ang 2 bagong Shaldag MKV Fast Attack Interdiction Craft. Ang Shaldag MKV Fast Patrol Boat, ang mga vessel na ito ay kaparte sa 8 na platform contracted kasama na ang Israel Shipyards Limited. Dumating ang 2 Shaldag MKV mula sa Israel sakay sa General Cargo Ship, ang MV Mek, at sila'y dinidiskarga sa tulong ng BRP Magbanwa ng Philippine Coast Guard at dinala sa Naval Shipyards ng Cavite para sa gagawing pagtitesting ng mga bagong crew na sinasanay. At ang 2 vessels na ito ay komisyon at papangalanan sa ngayong parating na buwan sa Mayo at ito isasama sa 2 pang Shaldag MK5 na unang na-deliver noong nakaraang taong 2022 na kung saan ang mga bagong patrol boats ay pinapangalan ng BRP Nestor Acero, ang mothership, at BRP Lolinato Loong. Ang 2 na-deliver lang na Shaldag MK5 ay papangalan ng BRP Gener Tinangag at BRP Domingo Deluana. Aming pagpupugay sa 4 na mga bayani na miyembro ng Philippine Marine Corps na nagligtas sa ating bayan. Sila si Nestor Acero, si Lolinato Loong, si Gener Tinangag at si Domingo Deluana. Hanggang sa susunod, maraming salamat.